ka muna. Master, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Eh di ano pang haba? Eh di magsasaing. Ako na lang, Master. Abay ako na. Baka di ka marunong eh. Minamahinama naman ata ako. Culinary god to. Nag-masteral ako dyan, Master. Nag-masteral ako. Kita mo yan? Kita mo yan? Ako na. Ako na. Aba. Ako na. Siya. Basic na basic lang niya. Ako na. Ako siya. Ikaw na, ha? Sobrang dali na ito. Sasahin na pala eh. Sobrang basic lang ito. Basic na basic lang ito. Basic na basic lang ito sa akin. Di na ata lang. Nag-masteral ako. Basic na. Basic. Basic. Yan. Yan. A few moments later. Hoy! Yung sinasaing mo, luto na ka. Luto na ka. Kaunti na lang yun, Master. Relax. Ano ba naman? Ay siya. TikTok ng TikTok ay. A few inches later. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh, hell no! Eventually. Master! Ayoko na. Busog na ako. Busog na ako. Abay, tumigil ka. Ubusin mo yan. Magsasaing na lang ay. Hilaw pa. Bibiro lang naman ako ay. Ayoko na, Master. Anak ng kabisat ay. Sabi ko naman sa'yo, ikaw na lang magsaing.